Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan sebenarnya tituan kaya menasai tituan melakanu. Nasmakan dia ko ninakaganda arapan sangkuan suara ko. Ang kapunggulan sa inagaw na agad na nadam. Kausap ko kalipat na ng pangatarin yung pamangga. Kausap ko kalipat na ng pangatarin ng sorok para panagin ang kalingkuli. Kausap ko matanggirin at makasarampang sa kaptangganyan ko, Princess Taray Naling. Lagi na taong para na dariday sa tarakahan ng tiyasa at tugaya. Paglamat ang baywan na kikirian, baywan ng baywan na karandamian, pamikir na salanaw, aragas salanabuan, pamikaw na kuray salanalang dumaganda. Kagyaw na buwa magluginas sa ginawa ko kaya pantulilakon. Kuya bilang ko na nanay no si Dato Alanod na tamang kulilang yan. Siyan bilang ko na to ay no si Bae Farida na magluginis si Kamasan sa Princess Ray Naling. Kapipan niya ba't tanak ka rin ako mga Dato na gusto na lang mabae na malambot sa pamikirang ko na dito tagli sa suara ko. Sa sistang daranaw, inukol mga raga na gusto mga rin at amang mga dito na gusto na lang ako eh. Namarugin mo ba yung punyos kay Kamasta eh, ay inukol na mga dito na gusto na lang ako eh. Nagatang niya po punya ko kanyang tanay sa isa, mali na ako natanos, kakakundin niyo po ni nakalagan dengar mo pa na suara ko. Kabay na niya po nakalimutan sa tao, susutuan tanay sa isa, hindi akalunggay sa tila na ako na pawingan. Pinagpagay niya ang takang siya sa sarili at kinaglakan na managkano sumano sa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
pemaki nagama benung kumangan kita. Masyarakat kaya ng pagkaniya pataraan ugataman sa ngakilian. Ayaw, nagaya simun sa niya watan rin. Ako niya isarakat alobatan na sira manamong. Ako nila kung malay dito mga lato ang riyan ng mong. Yayin, pamilya ng karong makahiling aming iyang. Bawon ay solo ka na sa lambang kamuriyan ang bayo. Uwaw na sa solo ka na sa lambang kakamang kinikilig ko. Ang tago sa kalani ang ulang sa'y nakakatalwa. Ang pumakinagadiya katamuanan ang sa'y nakatalamba. Para sa kaya niya ay nagkakaniyo kasaniya katalamba. Ang pinatulungan ay mamusayar katalamba. Kasi ay ay sa'y nakatalamba. Tapos sa karuya namin. Kaya ulang pagkakuti ko ay paniyong ay narakatalamba. Ay,
ada kali lagi di panggilan. Ada kata nak kenali lagi di panggilan namun kau berisanda. Namun alias sana yang pengalaman dia di lagi di panggilan namun kau beranidak. Ayah inau bapak pengakiran namun kau berani anjir. Ada pengakiran dari dia rumah ada bahagia namun sebetulnya. Ayah
Aiman dengan Gusti Raka Tinggal. Kita dari daerah Pagani sini dewala di Mulia bisa. Bayang kapan saya narakan wow wow dengarkan bayang. Ayo wow akan dia sekali mantung hari lagi di pelajaran. Mulai yang tetap kalangan yang motor buaya dari dekat rumah.
Ayah
Aku ada yang kuali lagi di pagi
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ